Magandang araw sa inyong lahat mga idol at kabayan, narito muli ako upang magbahagi ng impormasyon. May seryoso tayong update sa mga nangyayaring tensyon sa West Philippine Sea. Noong 8 ng Agosto taong 2024, isang Philippine Air Force NC-212i Avio Corp, isang mag-aana sasakyang panghimpapawid na may tungkulin sa Maritime Patrol, ay nakaranas ng isang delikadong sitwasyon habang sinusubaybayan ang pinagtatalunang tubig malapit sa Scarborough Shoal. Ang lugar na ito, tulad ng alam natin, ay naging isang hotspot para sa mga komprontasyong militar sa pagitan ng Pilipinas at China. Habang nagsagawa ang NC-212i ng pagpatrol nito, sinalubong ito ng agresibong pagharang ng mga fighter jet ng China, malamang mula sa People's Liberation Army Air Force, PLAAF. Ang mga jet na ito, ay mabilis na tumugon, na nagpapataas ng mga alalahanin tungkol sa bilis at lapit ng kanilang mga operasyon. Isa sa mga mandirigma ng PLAAF, na kinilala bilang isang Shenyang J-11 o isang katulad na modelo, ay nagsagawa ng ilang mapanganib na maniobra sa pagtatangkang pilitin ng PAF na sasakyang panghimpapawid na paalisan sa lugar. Lumaki ang sitwasyon nang ang Chinese jet ay nagsimulang maghulog ng mga flare na mapanganib. Ang mga pagkilos na ito ay malinaw na nilayon upang takutin at i-pressure ang ating mga airmen na umalis sa maling inaangkin ng China bilang kanilang teritorial na airspace. Bilang tugon sa walang ingat at mapanuksong aksyon na ito, mabilis na naglabas ng malakas na pahayag ang Malacañang, na tinundi na ang mga aksyon ng Chinese PLAAF. Binigyang diin ng gobyerno na ang mga pagkilos na ito ay lumalabag sa mga internasyonal na pamantayan at naglalagay ng panganib sa buhay ng ating mga airmen. Ngunit ang China, hindi nakakagulat, ay tumugon sa sarili nitong pahayag, na nagbabala sa Pilipinas laban sa tinatawag nitong mga paglabag, sa tinatawag nitong territorial airspace, madalas na mga agresibong aksyon na nagbabanta sa kapayapaan at katatagan ng rehiyon. Hanggang dito na lang po muna ang ating update. Maraming salamat po sa panunood.